Meron po siyang tatlong apo na maliliit pa po. Isang grade 3, grade 1 at saka kinder. Ano po? Daycare po. Daycare. Ayan. At yung pong mga batang yan ay inabandona ng kanilang tatay. Ayan mga kalingap, marahin na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. Kaya thank you Lord. At syempre thank you din sa ating ama ng kalingap. Walang iba kundi Kuya Bal Santos Matubang. Mega love shout out kay Kuya Bal. Sa aming presidente sa Karepa na si Sir Javier Dilion aka Berador. At syempre sa lahat ng aking ka-member sa Karepa, ayan, mega love shout out. Ito, bale, support natin yung kanilang mga channel. Si Kuya Bal, Ate Edna Vlogs, Kalinga Prab. Isama na rin natin si Kalinga Pleja dahil siya yung re-reaction na natin ngayon. Kasi talaga namang lagi ko siya napapanood, lagi ko siya nadadaanan na talagang napakasipag sa isa sa mga scouters ni Kuya Bal Santos Matubang. Diba? Na kahit ang liit-liit ng views niya, patuloy pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang paglingap, kanyang pag-scout. Hindi lang si Kalinga Pleja, sana support din natin yung ibang mga scouters ni Kuya Bal. Ito, sabay-sabay natin panoorin si Kalinga Pleja dito kay Nanay Spina with 3 apo. Tayo nga po ay lumampas na sa bahay ni Nanay, pero natanaw po siya ng ating ambasador na sabi niya mayroon nga daw pong isang senior at nandito sa isang kubo. Ayan po. Ayan, andito po tayo ngayon at atin po siyang tanungin sa kanyang mga ginagawa sa araw-araw at sa kanyang pamumuhay. Ayan. Nanay, magandang hapon po. Ayan, ayan si Nanay. Nanay, ano pong pangalan mo? Josepina. Reformado ako ng dalaga pa. Pero napito na ako ngayon. Dapito, ayan. Yan po si Nanay Josepina Dapito. At nasaan na po si tatay? Sa kabilang buhay. Sa makabilang buhay na. Ako nga po pala, Nanay, si Kalinga Pleja. Ako po ay isa sa mga charity vlogger ni Kuya Bal Santos Matubang. Ano po, Nanay? At kami po ay nakarating dyan sa kabundukan, doon sa may mga itak. Kanina pa po kaming maga. Ayan. Ayan po. Ito po mga kalingap ang bahay ni Nanay. Ayan, napakaliit po. Ayan. At ang mga kanyang apuhan, andito rin po. Ayan. Nanay, paano kayo natutulog dyan? Ay, itong tatlo yung Ayan, bali si Nanay is 76 years old na. Sa February 3, 77 na daw siya. Meron siyang 3 apong kasama. Tapos yung isang anak niya na lalaki. Bali, 2 lang yung anak niya. Nagtatrabaho pa rin para may pampadala. Tapos, ayan nga. Tapos, meron pa pala siyang isang apo na nag-aaral ng kolehiyo. Ayan, na talagang pinapaaral ni Lola. Ay, nasaan po ang kanilang ama, Nanay? hindi na nabalik dito, nasa Visayas. Inabandon na sila ng kanilang ama. Kawawa naman. Ayan po mga kalingap. Ito po ang bahay ni Nanay. Lusutan po. Paano, Nanay, pag naulan? Saan kayo siksik? Pag nabagyo, nakikilipat kami rin sa kabila. Opo. Ayan. Masama. Nanay, di ba ito ay highway pa yung inyong tayo ng bahay? Hindi naman ako. Hindi na. Ito po si Lola at ang kanya pong mga apo. At ito daw pong mga batang ito ay hindi na binalikan ng tatay na nasa Bisaya. Wawa naman. Ayan, ito po ang tulugan nila. Ito tulugan ni Lola kasama yung apong lalaki. Yan po ay mga apo na sa tuhod. At ito ang natulo dyan, marami kang damit. Balang pinangkakabuhayan nila Nanay is tumatanggap siya ng paglalaba, mga labahin. Salamat na lang at may lulu at lula ang mga batang ito. At ang nanay po nila ay naghahanap buhay. Nanay, tatanungin po kita. Kung kayo po, Nanay, ay may panawagan o hilings kay Lord, ano po yung inyong hinihiling?
hiling ko po kay Lord, abakat ako ng buhay. Para makita ko sa paglaki ng aking mga apo at makita ko yung aking iisa-isang apo rin ay walang ama. Anak sa pagka. Talaga? Oo. Oo. Grabe. Kaya ang pangarap niyan, nanay makatapos ako at mabigyan ko kayo. Ito po nanay, yung apo mo na may disability yung nanay niya. Anak ko. Na ngayon, siya ay naghahanap buhay din sa Laguna. Oo, alagaan niya yung mga aso. Pero ang baba ng kanyang sweldo. Nawa. Dahil mahirap pong i-ano sa kwan ay gawa nung pag hindi talaga matutunuhan ng kanyang kasama ay mahirap dahil mahina ang pandinig. Mahirap pag... yung pala. At least nanay, nagsisikap siya para sa kanyang anak para makapag-aral. Ayan. Ayan, 'di ba kahit papano yung nanay ng mga bata nagsisikap talaga para makatulong. Kaya sana yung apo ni nanay na pinapaaral pag nakapagtapos, 'di ba? Ayun, kahit papano is makakatulong na sa kanila. Yan, at ang kanya po palang anak, mga kalingap, ay isang PWD. At nagkaroon po siya ng anak sa pagkadalaga. Siguro sinamantala. Kasi meron siyang... Nagpinda siya sa mall na pabarkada. Ngayon, nabuntis. Kung bumabagyo kayo ay umaalis dito? Opo. Ayan, tingnan naman po natin mga kalingap ang bahay ni nanay. At isa rin po ito sa mga siguro dapat bahayan dahil po meron po siyang 3 apo na maliliit pa po. Isang grade 3, grade 1 at saka kinder. Ano po? Daycare po. Daycare. Ayan. At yung pong mga batang yan ay inabandon na ng kanilang tatay. Ayan po. Kaya ang nag-aalaga sa kanila, lolo at lola para po makapagtrabaho si nanay, ang nanay nila. Yan po. Ikaw nanay ay bibigyan ko kahit 5 kilong bigas Wow. Yan, 'di ba? Talagang buti na lang is nakita siya ni Kalingap Lydia na talaga namang kahit papaano is mabibigyan siya ng tulong, 'di ba? Kasi kung napaka-ordinaryong araw na yan, tapos hindi inaasahan, nadaanan siya ni Kalingap Lydia, kaya ayan, magkakaroon siya ng 5 kilong bigas. Kaya thank you kay Kalingap Lydia na talaga naman, di ba, tinanong siya ni Kalingap Lydia kung ano yung tanging hiling niya. Ang mga lola talaga, yan talagang yung parang yun na lang yung pray nila na humaba pa ang kanilang buhay para mas masubaybayan nila yung kanilang mga apo. Kasi, di ba, andyan yung pag-aalala nila. Kaya ayan, tuloy natin. Ayan. Agit lang po na yan. Nay, pagpasensyahan mo po yung aming daladala, no? Ayan si nanay. Ba't parang ikay naiiyak? Kasi napakalaking halaga ng bagay napakalaking bagay na rin yung sa mahal ng bigas ngayon. Ayan, salamat po na yan. At kayo ay aming nadaanan. Dasal lang, nay. Dasal lang. Yun lang nga naman po ang para doon sa aking mga apo at doon sa aking apo. Sa kanyang apo na nagka-college ngayon at sana nga ay magsikap siya para makatapos ng kanyang pag-aaral. Maraming salamat at ikaw ay napakabuting lola at nag-aalaga ka pa talaga ng iyong mga apo. Yes. Sa edad mong 76, Grabe, ngayon ay magsi-77 na, naglalabada ka pa rin. Ayan, salamat po nanay. Ayan mga Kalingap, syempre walang iba, pasalamatan din natin si Kalingap Lydia. 'Di ba? At hindi lang naman si Kalingap Lydia, yung iba is re-reaction din natin. Isa-isa lang. Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.